Iangat natin sa bubong ng Kabigol. Bubong ng school. Let's go! Tipo ong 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 Palpale, palpale, So yun guys, welcome na naman to my channel. Ngayon ang gagawin natin guys, bubuhatin natin daw yung mixer. Kaya let's go. Guys, nandito na ako sa bako. Ngayon bubuhatin natin yung ating pinapabuhat nila. Taas ng ating RPM. Sa aircon natin, aircon. Okay, let's go. So yun guys, buhat na tayo, tamang buhat na tayo. Mabigat na daw guys hindi na kaya daw Kaya kailangan pa ko na daw magbuhat. Guys, di ko madakot. Simentado, hindi nabaon yung hindi nabaon yung natin, yung bucket. Ayan, lalagay tapos dadaling sa dulo. Lalagay lang nila sa bucket. So, okay. Tirahin natin ito mga Kabigol. Kita nyo ba Kabigol? Let's go! Hindi pa tayo makakapag-ukay Kabigol tinatanggal pa nila mga tubo. Pag natanggal na nila yon, Kabigol, mag-ukay na tayo. Dito na lang. Diyan ka na Pinapatanggal ko Kabigol yung tubo. Tali. Nakatali pala Kabigol. Ayun. Nakatali siya. Kahit yan lang pwede na. Babalik tayo Kabigol. Sir. Doon daw Kabigol yung mixer.
tinuro. Okay, Bicol. Tara, sambahanot natin sa Bicol. Dahil hindi tayo makaikot. Sabi tayo sa mga poste ka Bicol. Lingon sa kanan, lingon sa kaliwa, para walang masaging poste. Bicol, mga bukas magbuhukay na ako nito. Abangan nyo ako bukas ha. Maglilinis pa kasi sila ng tubo eh. Kaya hindi pa tayo makaporma ka Bicol. Nakita nyo ba ka Bicol? Nasabit na yung mixer ka Bicol. Natin ka Bicol. Iangat natin sa bubong ng Kabigol. Bubong ng school. Balik tayo doon Kabigol. Dali natin doon. Sumayet Kabigol. Babaan natin Kabigol, baka kung sakaling mahulog man siya eh mabababa. Hindi natin alam, ang tali natin eh hindi tayo sure dahil alambre lang yung Kabigol, hindi naman lifting belt. Whoops, kunting adjust, kunting adjust. Abot na yung Kabigol. Kailangan dandaan lang Kabigol. Hindi kailangan mabilis ang trabaho. Di bali mabagal basta pulido. Ang madidisgrasya Kabigol. So yun na nga Kabigol, tayo babalik doon ulit dahil wala tayong pwesto dito Kabigol. Sa kabal tumba ko dito Kabigol. Babalik natin sa dating pwesto ng Kabigol.
sa kaliwa, lingon sa kanan. Parang ating bako ay hindi masabit. Alam mo kabigol, napakahirap itong school trabaho eh. Dahil kunting kamali mo lang yung mga poste pwedeng tumumba. Tinamaan yan, wala, re-repair sila yan. Doble trabaho, kaya kailangan doble ingat ka dito kabigol. Para yun, nakabalik na tayo kabigol. Ito mga kabigol, gigibayin ko pa to. Yan. Gigibayin ko yan kabigol. Yan, gigibay. Kailangan tibagin yan kasi magano yan eh. Mahuhulog sa ukay ko yan kabigol. Kawawa naman. So balik tayo sa garahe kabigol. So yun na nga, nagtatapos tayo dun kabigol. Hanggang dun lang muna tayo mag-aarap.